my channel, and for today, I'm going to share with you product na makakatulong para mapaputi ang ating mga ngipin. Ayan. So, ang tawag po nila dito ay Luma Smile. Luma means shining. Shining ang ating mga ngipin. So friends, mahal kasi sa mga clinic or sa mga dentist ang magpa-cleaning. Usually dito sa UAE, 200 dirham ang cleaning lang. So sa peso 2,000 na yun. So kung meron po tayong alam na mga products na makakatulong sa atin para makatipid, yun, makatipid sa paglilinis ng ating mga ngipin, so why not give it a try? Ayan, so diba, para tayo ay makatipid at maalagaan pa ang ating mga ngipin. Ayan, so without further ado, let's unbox our product. Ayan, so maganda po ito sa mga naninigarilyo kasi naninilaw yung mga ngipin, at saka po sa mga mahilig sa tea. Ayan, malakas din yung makapagpanilaw ng ngipin. So open na natin. So friends, ito po yung ating product. Ang tawag niya dito ay pearly white. Ayan. So ito yung sinasabi ko kanina sa intro ko na Luma Smile. Magkaiba yung brand niya pero almost pareho lang po yung concept ng product. So without further ado, we'll open this. Pero basahin muna natin to kung ano ba to. So ito nakalagay, tooth whitener and stain remover. Fast rotary tooth polishing, remove stuff, tooth stains, and extra long lasting polishing cups. Ito yun, mga polishing cups. So ito yung instruction. Battery operated to friends. Ito siya, AA, dalawa. So buksan na natin yung ating product. So this is it. Dito natin lalagyan ng battery. Ayan. Okay, lagyan natin ng ganyan. And then, dito. See? So, paano natin ito i-operate? So, hindi ko rin pa ito na-try. First time ko din itong ito-try. So, friends, lambot ng cups niya. Tayo gumana. Mali yata yung lagay natin ng battery. Kasi sira pala yung battery natin. So, kailangan natin ng bago. Teka lang, hanap ako. So, ayan friends, lalagyan natin ng bagong battery. Kasi sira pala yung battery na una natin tinry. Kaya ayaw gumana. So, hopefully this time, okay na yung battery natin. So, ayan. So, friends, it's working. Ganyan lang kasimple. Ilagay lang natin yung bago nating battery dito sa loob. Kagaya ng ginawa ko. Alam niyo yung flashlight? Parang ganun lang din yung niya. Model. See? Sara mo lang siyang ganyan. And then, press here. Press nyo lang po dito. Try ba natin? So friends, ang lambot nito. Ang lambot ng heads niya, oh. Malambot, hindi siya matigas. Yan, mainit. Umiinit sa pakaramdam. So marami siyang cups na pwedeng pagpilian. So pare-pareho lang yung design. So mga extra lang to. Yan, pag ito gas-gas na o luma na, pwedeng palitan. Mga reserve lang to friends, pero almost nakikita nyo po pareho lang yung design niya. So pwede siguro itong lagyan ng toothpaste habang ginagamit. So i-try natin. So friends, i-try natin to ha. Ayan. Try natin sa baba. Sa taas kasi may brace ako. Kaya sa baba. Ayan ah. Tingnan nga. Ano nangyari? Alam niyo yung ginagamit ng mga dentist pang cleaning, parang ganun din na yung ano niya, yung feeling tsaka yung design. Tataas hindi pwedeng gamitin kasi may brace. So sa baba lang. Friends, ang ganda, napakalambot niya sa ipin, tsaka sa gilagid hindi siya masakit. Sa ngipin, napaka-friendly, hindi mo mararamdaman na yung parang tumutunog, yung tug-tug-tug, hindi. Parang plastic lang ito. Ayan. So, pwede ko itong gamitin. Ayan.
natuwa naman ako sa product. So, highly recommended ko rin po ito para sa lahat, sa mga gustong makatipid sa paglilinis ng ipin. Ayan, meron na tayong bagong product. Ang pangalan po nito ay Pearly White. Ayan. So, disclaimer, hindi po ito sponsored. Gusto ko lang din makatipid, kaya ako to share po sa inyo. Ayan. So, friends, hindi masama kapag isip tayo ng isip na paraan kung paano tayo makatipid ngayon sa panahon ngayon, kasi mahal na ang mga bilihin at pati ang mga services. Mahal na after ng pandemic na to, lahat nagtaasa na. So kailangan na talaga natin na maging resourceful, maging creative, at kailangan na natin na magsinop na tayo. Hindi kagaya noon na napakadaling kitain ng pera, kaya sige lang ng sige. Ayan. Kumbaga, noon, before ng corona, hindi rin ako nag-iisip ng ganito. Cleaning, monthly yun. So, ngayon, medyo mahal na. Kaya sabi ko, kung may mga product naman na makakatulong para mag-self-clean tayo ng ngipin, why not, diba? Sayang yung pera. So, alam nyo, friends, mura lang to. Nasa ano lang to? Tenderham dito sa UAE. Yung cleaning dito 250 dirham. Imagine, monthly. Sa peso yung 250 na yun, naglalaro na yun sa 2,500 to 3,000 pesos. Samantalang ito, reusable pa, 10 dirham lang. So, sa 10 dirham, 100 lang to. See, may ganito ka ng item, reusable monthly. Pwede kang mag-self-clean anywhere, anytime. Siguro pwede rin itong lagyan ng toothpaste. Ayan, habang yung nililinis natin yung ating mga ngipin, pwede natin lagyan ng toothpaste para shiny. Ayan, tsaka mabango ang ating mga ngipin. So, friends, ayun. Yun po yung isa sa mga product na share ko sa inyo. Nakita niyo yung picture na to. Ayan na. Ang dilaw ng ipin niya. Tapos, ito yung ginamit niya pumuti. Diba? So, malaking tulong. Kung cleaning lang din naman yung ating kailangan. Ito na yung madaling remedyo. See? The at-home tooth polishing that gives you that cleaning from the dentist feeling. Ayan. See, remove stains from coffee, wine, and tobacco. Ayan. Talaga naman na nakaka-stain yun. Pati ang shy. Malakas yun makapagpa-stain. Ayan o. Nilalagyan talaga ng toothpaste. Tama yung sinabi ko kanina. Pwedeng palitan din yung cups. So, ganito siya maglinis. Parang toothbrush lang. Ayoko naman maganito sa camera. Parang nakakadiri naman na yun. Tingnan mo. Diba? Yung magtutoothbrush ka sa harap ng camera. Tuloy yun. Wag na, okay na yung walang toothbrush, walang bula-bula. Hindi kakalat yung bacteria. So, ito maganda. Ayan. So, friends, wag na natin itong buksan. Ito na lang gamitin natin. Pareho lang naman yan. So, I just share it with you para ipakita ko lang po sa inyo na iba-iba lang yung brand, pero pareho yung concept. Ganito lang siya. So, pwedeng ilagay sa bag. Kahit na may pasok tayo, ilagay natin sa ating yung toilet bag, toiletries. May gano'n, toothpaste, gano'n. So, ayan, gawan na lang natin ng paraan. So, samantalahin ko na rin po yung pagkakataon para batiin ko po kayong lahat ng Happy New Year. So, pasensya na po kayo, last 2 weeks ago, hindi po ako nakapag-upload ng bagong video ko noon kasi na super busy. Ayan, so ngayon medyo maluwag-luwag na yung schedule, kaya nakakapag-vlog-vlog na naman tayo. Ayan, so Happy New Year po sa lahat, at maraming salamat sa walang sawang suporta, pangunawa. Ayan, at pasensya na rin po minsan kung medyo
lahat naman tayo, di ba? Lahat naman tayo siguro merong, yung tinotoyo. Ayun, meron tayong tinotoyo. Parang hindi tayo, meron tayong bad mood. Sa lahat naman meron, lalo na pag may mga hindi tayo nagugustuhan. So, ayun. Ayan. Yun lang ang sasabihin ko. Playing safe. Ayoko na magsabi ng kung ano-ano. Ayan. Di ba masarap ngumiti kapag feeling fresh yung ating mga ngipin? Ayan. Masarap ngumiti. Noon kasi nung hindi pa gawa yung ngipin ko, nahihiya talaga akong ngumiti. Yung ipin ko po pala noon, ano to? Ayan, napunta tayo sa ipin ko. Hindi siya pantay. Parang pupunta yung isa doon, papunta yung isa doon. Magkagalit-galit yung mga ipin ko, kaya nagpa-brace ako. So, ang brace naman po dito, friends, ay 5,000 dirham. Ayan. So, Filipino dentist. Doon ako nagpagawa. Sa peso, 50,000 yun. Pero dahil meron naman akong health insurance, na-covered naman yung brace ko, kaya hindi rin ako gumastos ng ganong kalaki. Konti lang. Yung cleaning lang, tapos yung papalit-palit ng mga rubber. Kaya, parang blessing na rin yun. So, ang masasabi ko lang, alagaan natin yung mga ngipin natin kasi baby teeth tsaka permanent teeth, dalawa lang yun. Pag nawala yung dalawang original teeth na yan, magpupustiso na tayo. False teeth na yung tawag doon. Mahal yun. Kasi iba't ibang klase na yun. May porcelain, may vinyl. So, mahirap na tayong ma-false teeth, umawalan na talaga ng teeth. Kasi pantangingiti o kakain. Diba? Health kasi to, health. Hindi lang pang beauty look yung ating ipin. Healthy din to, pang health. Ayan. So, alagaan natin kasi kailangan natin ng ngipin talaga pang kagat. Sa mga mahilig kumain. Ayan. Oh, period ganito na lang ngayon. Sige, hanggang dito na lang po. Thank you for watching and see you next time. Bye. Love. No hate.